tayo ngayon sa Bubble Green Garden. Pasok po tayo guys. Tignan natin yung mga presyo ng kanilang mga halaman. Maliit lang po yung kanilang garden dito. Mga kapal na face lily. 40 pesos. Ito 50 pesos. Ano lang namumulaklak? Parehas po yan namumulaklak. Paano, ate? Paano nag... Babae po. Lalaki po yung gusto ko malapad. Ngayon ko lang nalaman nyo na, ang pisnili pala may babae lalaki. Opo. Paano malalaman na babae, lalaki? Malapad po ang dahon niya. Ari po ito, ano lang, tapos. Ay, tama, mahal. Yung nandun sa inita natin, babae. Tapos yung nasa loob natin ng pisnili, lalaki, ganito. Ah, ngayon ko lang nalaman kay ate ah. Pero natangkat po masyado yan. Alin ang lalaki? Ayun po. Ito. Pero Yung... ito, hindi ito masyado natangkat. Namumulaklak ito kagad. Opo. Ayan. Ayun po ang lalaki masyadong mataas. Kaya yung inaano sa Andito na naman kami sa ibang garden. Ayan yung garden ni ate. Simple lang, maliit lang siya. Pero swak sa garden. Ano na siya? Bubulaklak na po. Ganda. Yan. Ay, yung mga, meron po kayong mga variety ng mayana, yung iba-iba, yung may malalaguna siya, ganyan. Ayan. Ate, anong klaseng aglo to? Different back siya po. Ah, different back siya. Magkano po yung ganyan nyo? 120 po, 100 na lang po. Ano po siya? 3 puno po sa isang plastic. Ah, kaya. Oh, ako malawin na po. Kaya pala. 35 po. 35, ma'am, mura yan. Meron na yan. Dahil, pwede. Oo. Teka lang po. Ayan yung nagustuhan ni Mother. Halaman na, 300 na. Oo. Yung mga kakaibang halaman. Ito yung garden ni ate, napakasimple lang, napakaliit, pero magaganda ang kanyang mga plants dito. Ito, 50 pesos. 50 pesos yung ganitong kalateya nila. Yan. Ate, yung ganito nyo pa magkano? Pink polka, 100. Ito yung 500 to. Ay, ate, magkano yung ganito mo? 100? Ah, aluminum plant. 100 sa kanila, guys. Ikaw, Mother, gusto mo pa ng ganito? Pero hindi siya, Pichay-pichayan, lang po. 30? Iba-iba ang katawagan sa bawat lugar, no? Opo, ano po yan? Ka-variety po ng aglo yan. Oo. Ito. Pichay-pichayan. Variegated, ano po yan? Yellow banana. Ano to? 500 yan, Mother. Ilang peraso? May bibili ba sa'yo ng 500? Pag maganda, pang koleksyon. Ito. Ano rin siya. Maganda rin ang mga dahon niya. Itong mga cute mo sensation, ate. 150 po. Pag ganyan pa kaliliit, 150. Bet na bet talaga ni Mother yan. Vladimir, no? Tama. Ay, blood leaf. Blood leaf. 50 pesos. Maliit lang yung garden ni ate. Pero maganda ang mga presyo. Oo, yung mga presyo mo ate, pwedeng pambenta. Ito. Red sayang. Ate, makukulay mong mayana, magkano po dito? Ate, ito rin malalaguna siya. Ayan.
Sa totoo lang, dami kong variety ng mga ganito. Meron na ako. Sa totoo lang, nagtatranshalting ako ng Mayana na makukoleksyon ko. Ano bago na naman. Mowa. 30 pesos na yun guys. Yung mga Mayana nila dito. May na Mayana. Meron na ako eh. Yung mga San Francisco nila guys, 20 pesos lang. Makakapal ng dahon, 20 pesos na yan guys. Yung mga kanina ni ate, mamasdan mo. Sa lote nila, tinanim na rin nila yung mga San Francisco nila sa lupa. Guys, 20 pesos lang yung mga San Francisco nila. Yun hanggang dulo. Buhay na. Ang kakapal pa. Ay, yung Hawaiian, yung ganyan po na nakatanim. Ito, plant din to. Yan yung Jeremy natin, yung variety na ito. Pero 100 lang siya guys. Yan, maganda ng mga dahon nyo. Nakakapal siya. Iba siya sa tea plant na Hawaiian. Talaga? Hindi kasi ate, pambenta rin namin. Kasi alam mo naman sa Maynila, medyo humina kasi ngayon ate ang halaman. Diba? Humina po talaga. Mahina na. Ay, yung mga binibentahan ni mother, yung mga suki-suki niya. Ayan. Napakwento tuloy tayo. O, diba? Napaka-simple lang ng garden ni ate, oh. Yung lipstick niyo po, magkano yung ganyan? Mama, ha? 100 yung lipstick na to. Ate, anong klaseng bigonya to? Ganyan po talaga ang kulay niya? Opo, yung ano lang po yan, yung natural lang po bigon. Ah, ganun ba? Magkano yung ganyan? Kasi meron na 60 yung ganito. Kasi meron akong bigonya, pero hindi naman ganito ang ano, klase. Spider ata yun eh, tapos yung ganito, yan. Yung mga ganito nyo po kaliliit, magkano? 25 lang. Ito 60 pesos. Mga bagong tanim yung mga ano. Ayan yung garden natin, yung garden niya. Ito, party time. Makukulay na party time, 100. Ate, tanong ko lang sa'yo, ang arrowroot, di ba ano, dapat hindi yan sa init? Sa init po, kasi kung nasa lulog po yung wala pong green. Wala po, ganun ba? Pero nasusunog din eh, di ba? Masyado po yung sobrang init. Magkano po yung ganyan nyo? Ano po, 50 na dito guys. Ang ganda ng mga kalateya nila, boy na buhay. Yung ganitong kalateya ate sa'yo magkano? 100 po ito na mataas, 70 lang po. 70. Makapal 100, Laguna. Ate, ano bang klaseng kalateya to? Esposo? Estosa. Medyo mahal sa isang kalateya. Ito 50 pesos lang. Mga Laguna nila, 50 lang. Itong medyo malaki ay 100. Magkano dito? 100 na. Aglonema silver. 100 lang. Sa maliliit, 50 pesos. Hindi niya mama, no? Kahit maliit lang, no? Mababa ang presyo. Okay. Pwede pambenta. Oo nga. Ayan yung magandang may-ari, oh. O, diba ate, kapag mabait ang may-ari, maganda mag-vlog, si mother maraming mabibili. O, yan, 30 pesos. Yan.
Ate, anong klaseng tea plant yan? Hawaiian din po yan. Ah, Hawaiian din. Yan. Mama, yung malaki lang kunin mo? Ayun o. At least, pag nakita ng customer mo, malaki na. Ayun o. Ayun naman. Yan. Pag mabait ang may-ari, ang sarap mamili. Pag suplada, ma, doon tayo sa kabila. O, diba? Sa ano? Doon sa Barangay Perez. O, barangay, hindi, meron pang sikat na binablog doon eh. O, bakit? Hindi ba pwede mag-vlog-vlog dito? Si mama nag-iisip ko, star glass. 50. Parang mayana din. Opo, ganun po yung katawan o. Sayang naman, wala ka ating talagang mga ano, yung mga mayana na may mga, yung mga reels siya, no? Ito yung mga ganito nyo, magkano? Yung hangin plan sa pandisplay lang ba yan? 50 lang po. O talaga? 50 lang yan. 150 lang guys, nakalagay sa bunot. Ayan. Yung photos yung mga hanging plants, 50 rin ba yan? 50 rin. Tapos tayo, 50 pesos. Yung ganito nyo po magkano? Ano po ang plants yan? Green dash po. Green dash. Ito maganda rin ito eh. Magkano po yung ganyan nyo? 150. Ito yung mga pikara, marami yung si mother. 50 lang yan dito. Mama! Ha? Ito? Ayan. Ito itanim to eh. Ano, di ba insulin yan? Hindi po insulin. Ano yan? Ano po yan? Yan? Ginger. Ano talaga nito? Eh di ano yan? Kung ginger, ano di? Torch. Eh di ano yan? Eh di gamot yan. Saan po yung gamot? Sa mga high blood daw po. Ano ang pangalan yan? Ginger torch. Magkano po yung ganyan? 150. Sa high blood? Tsaka marami na po siya suwi. Oo nga eh. Akala ko insulin eh. Hindi, ang kagandahan niya talaga ano, meron siyang, may bulaklak na. Kasi po ang dahon niya parang insulin. Oo nga eh, akala ko nga insulin siya eh. Pero paano pag ano niyan, paggamit niyan? Ang dahon po, sa may high blood. Inangat-ngat lang din, hindi nilalaga. Katulad mo ng insulin. Oo, ganun din. 150. Kaya lang, wala na kami na baretin. Ito yung magkano sa inyo yung ganito? Tanong ko lang ate. 100. Medyo nasunog yung dahon niya. Winlandi Singonium. Ate, magkano sa inyo yung ganito? Ano po, 50 lang. 50 lang. Ate, mo pangalan nito? Alin po? Ito? Oo, ito. 100 po. Ano po yan? Chicken feet naman. Chicken feet. Oo, 100 lang. Ate, tika lang. Wait lang, Madir, kasi ang ganda nito eh. Ano bang plants to, te? Ayun po, Persian shield. Persian shield. Ito yung sinasabi. Sino naman nagsabi sa akin ng customer mo? Nag-order ng Persian shield. Magkano yung ganyan dito, ate? Yun lang, 100. Makabili ba siya ng 100? Daming order eh, no? Ito yung kanyang mga makukulay na mayana. Ayan. May ganito na rin akong mga variety, yan, oh. Kukulay na mayana. Ang ganda pala nito pag nasa lupa. Mader, meron akong ganito, oh. Ang ganda pala nito sa lupa. Ang lalago, oh. Ito naman yung mga meron ni ate ng mga makukulay. Ayan. Ayan. Dito sa
Vitek nila. Mga Calauan, bilis sila doon. Madir. Meron tayo nito anak eh. Ano mong ganda nito, matibay. Hindi ko alam kung pangalan nito. Ang ganda niya. Ito. Ah, silver. Meron akong ganito. Silver. Ah, ito. Magkano yung ganito nyo? 50. Wainechi. Tibay nito. Wainechi, 50. Meron siyang mga poly dito guys. Yan. Mga nakapat na. Ito guys. So, ito may strawberry si Ate. Nasa taas oh. Happy Balm. Happy Balm. 100. Yung ganito guys silang ng mga poly na nasa pat na. Ayan. Magkano yung strawberry nyo ate? Oh, 100 lang. Kasi pang malamig lang ito eh. Sa amin baka pagdating paktay. Kainit ah. Ha? Ang strawberry. Mas matindi sa amin. Magkano ba? Ito niya. 50 lang ma. Ano ba ito? Putol din po. Parang mayana rin style. Panghangit lang po. Ah, inano nyo lang. Ayan. Binigay kami sa ano, no? Pwede mo. Ate, yung ganito yung Friday, magkano po? Ah, ito ano lang, ibagong tanim po. Ito, ganda. Yan. Ito ate, ang bagong tanim nyo to. Mga bagong tanim kaya pala. Yung mga plants talaga, pag mga sama-sama, ang gandang tignan, no? Ganda sa camera. Yung mga ganito nyo po, magkano? 60 pesos lang. Yung mga pang regalo. Ano to mama? Tropical. Ayan. Magkano po sa inyo yung ganito? 300. Mukhang original to, no? Ayan. May bonus. Ayan, Syngonium yan. Salamat po yung mga may-ari, ang bait. Ayan. Pag naliligaw talaga si Madel dahil binibili. Oh, ang gandang tignan mama ng ano nila oh. Gabi ba yun? Oo. Variegated allocation oh. Kano pili ba natin ng ganito? 500. Ano yun eh, galing Thailand. Galing Thailand po nila kami. Oo. Natayip ko pa nga sana yung tag-2,000 yung isa. Nako, wag na. Ang sela na alagaan. Ano na lang tayo? Pang 50 na lang tayo, ma. Pangbahay lang. Alam mo ba yung mayanang binili mo? Kinakain niya ng mga ano doon, insekto. Nahihirapan ako alagaan. Oh,
Ganda sana, no? Pwede naman po siya sa init, pwede din siya sa ano. Kaya lang, pag nasa kalulog siya, ganun. Pagka humaba na ito, puputulin. Tapos ano. Ah, ganun din pala. Para palang photos. Yan po. Ate, ang gaganda ng mga ganito nyo sa initan na, no? Ito, oh. Sa init. Ha? Munay ka. Magkano yung ganyan nyo? 200. Oh, naalala ko yung sinabi nung namin, munay ka. Ang ganda niya pag nasa init talaga, oh. Yung variegated ni ate. Alocasia. Napakalaki. Oo nga, eh. Iba talaga pag nakatanim sa lupa, no? Saan? Ayun. Ayun ang gustong-gusto ng asawa ko, eh. Yan na nga lang po yung mga drive. Sinilupa ko. Oo, ah. Malaki po yung siya. Dati po ang dami kong ganan. Mahal ba yung pagkabili niyo yan, kuya? Hindi po, maliit pa lang po. Ang bili ko lang po ay 20. Yan lang po kanina. 20 pesos? Huwag po yung kasagsagan pa. Ano yan? Ay, nananaha. Ayun lang, oh. May saha, oh. Yun po yung anak niya. Ayun pa. Pag yung malaki po nito, tatlong mga. Oo nga, eh. 20 pesos lang, nabili. Yung maliit lang po. Ganda rin ang Mickey, yung Mickey Mouse nila mo. Teka lang po, natin. Ganda ng mga plants nila. Mga nakatanim lang sana. Ayan, Mickey Mouse nila. Ang ganda. Yung mga plants nila dito. Maliit lang ang RT nila, pero mura lang. Ito yung mga rose nila. Ate, yung rose niyo magkano po? 210. Baka sakaling may gusto, punta po kayo dito.